2020 is a tough year to all of us. Some lost their lives and some lost their jobs. As a frontliner, nandun lagi ang kaba at takot sa dibdib at halos gusto mo nang sumuko. March 2020, nagkasakit ako. Hindi man na-confirm na na-COVID ako, pero ramdam ko ang sakit at hirap. Nagpatuloy ako sa aking sinumpaang tungkulin sa kabila ng mga takot sa puso ko. August 2020, bumigat uli ang pakiramdam ko na halos hindi na ako makatayo at ayaw kong kumain. Pinlulight ako dahil gusto ko nang sumuko. Hanggang dumating yung isang araw, tumanaw ako sa langit at nanalangin. 4 days after, naging okay ako. Sa mga pagsubok na dumating sa buhay ko last year, natutunan ko ang mga kalayawan dito sa mundo ay pansamantala lamang. Hindi importante kung anong meron ka dito sa lupa. Mas importante na magtanim ka ng kayamanan sa langit. Natutunan ko ang pagmamahal sa Diyos ang pinaka-importante sa mundo. Ngayon, masaya akong naglilingkod sa Diyos at walang kaba sa puso ko. Magaan ang pakiramdam ko sa araw-araw ng aking pagbangon. Nananalangin sa kabila ng aking kahinaan at tigas ng ulo. Natawag ako. At ngayon, I am grateful. I made this through. Salamat sa Diyos, nakilala ko ang aking mga kapatid sa pananampalataya sa iba-ibang bansa na hindi man lang kami nagkikita personally, pero ramdam ko ang pagmamahal sa puso ko. Eto po sila, panoorin niyo po, iningan ko sila na mga mensahe, what are they grateful for last year sa kabila ng mga pagsubok na dumating sa ating buhay. Salamat po sa Diyos, and to God be the glory. Mga kalungkutan, iyong alalahanin ay amang nagmamahal, laging nakamasid, laging nakabantay. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay. Sa Ama ay ilapit iyong kahilingan, sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat. Hello, Simply Synth, and thank you for asking me this wonderful question. What am I grateful for this year? Isa lang po ang aking sagot. I'm grateful for everything that happened this year. Okay, so alam ko ang 2020 po ay marami tayong mga pinagdaanan. So despite all those, yung maraming namatay, may pandemya, and then of course yung mga natural calamities na na-experience po natin sa iba't ibang bahagi ng mundo. Lahat po yung pinagpapasalamat natin sa Diyos dahil tinuruan naman tayo ng ating mga mangangaral na lahat ng bagay nagkakalakip-lakip, no? Sa ikabubuti natin. So we just always have to look at the brighter side, no? Bright side of everything that is happening around us, at wag nating kalimutan na magpasalamat palagi,
Nang una, syempre, dahil buhay tayo. And as a matter of fact, kaya nga ako nakakapag-message ngayon. May video ako dahil buhay ako. At naririnig niyo ako. Okay? And of course, before the year ends, 2020, I'm also turning 30. So, baka naman, pa-shout out sa aking birthday, sa 30th birthday ko, Simply Since. And of course, please subscribe to my YouTube channel, Madel's Studio. Thank you! Hello, Simply Scenes. Thanks be to God sa pag-invite sa akin sa isa sa mga wonderful content mo. So, for today, sasagutin ko yung question mo na, what are you grateful for this year? And to be honest, napakahirap ng tanong na yan. Kasi kung sasagutin natin yan lahat-lahat, hindi kaya ang isang araw, isang maiksing video, hindi kaya tapusin. Kasi napakadami nating dapat ipagpasalamat sa Diyos. Siyempre, kahit napangit yung mga nangyari ngayon taon, dun pa rin tayo tumingin sa positive sides. So, una sa mga ma-share ko is yung nagkasama-sama kaming pamilya, nagkaroon kami ng bonding. Actually, simula nung pandemic, sa isang kwarto na kami natutulog. Yun, tapos sabay-sabay kami na kumakain. Unlike before, hindi na namin nagagawa kasi busy kami sa kanya-kanyang trabaho. So, kahit nawalan ako ng work, okay lang sa akin kasi marami namang naging positive side. And other than that, hindi kami nagkaroon ng sakit. Maraming salamat sa Diyos sa pagkapatnubay sa aming lahat. At syempre, nagpapasalamat ako kasi nakilala ko kayo nung, syempre kung hindi nagkaroon ng pandemic, hindi ko maiisipan mag-vlog. So yun, nakilala ko kayo, nagkaroon ako ng maraming kaibigan dito sa YouTube. So yun, napakarami ko talagang ipagpapasalamat. Yun lang muna ang ma-share ko sa ngayon. Thank you po. Hi, Simply Saints! Ayan, before the year ends, we would like to share how blessed and thankful we are for the year 2020. Marami man pong nangyari, mga pandemic, mga sakuna sa buong mundo, still blessed and grateful po kami. Kasi meron pa rin po kaming trabaho, patuloy na iniingatan yung mga mahal namin sa buhay, and of course, for everyday po ng buhay, pagpapahiram ng Diyos ng buhay at lakas sa atin. Ayan, we should be thankful and grateful for that. And thank you so much. More powers po sa iyong YouTube channel and sa lahat po na sumusuporta po sa amin. Maraming salamat po. Salamat sa Diyos! Mwah! Yan. So, salamat Ate Sin sa magandang question na yan. Bihira kasing may nagtatanong sa akin ng mga ganyan eh. Napakagandang tanong. Ano yung tanong? What am I grateful for year 2020? Madami opportunities na dumating. Siyempre, itong pandemya, pa rin tayo, iniingatan pa rin tayo. Yan, tapos pagpapagaling sa mga mahal sa buhay, yun yung mahalaga. Lahat ng mahal sa buhay na naisip natin. Ayun, kaya salamat sa Diyos sa buong isang taon. Ayun na. Hello Simply Since, I miss you and thank you dahil naging bahagi ako ng content mo na what are you grateful for this year. Siyempre, I am grateful for everything in my life kasi ramdam ko na nandyan si God na nag-iingat sa family ko at sa akin at napaka-unspeakable gift kumbaga na sabihin mo yung mga pag-iingat niya sa'yo at maraming salamat, God bless and more fruitful years to come sa ating lahat at syempre maraming salamat sa pagsuporta sa aking YouTube channel Ate Simply Scenes and bye-bye, yun lang. Hello po, Ate Simply Scenes, salamat po sa Diyos. Isa po ako sa napili niyo magsalita para ma-share yung mga nangyari ngayong taong 2020. Of course, masaya. Tapos, siyempre, malungkot din. Alam naman natin kung mga nangyari. Ang daming nawalan ng trabaho, may nawalan ng bahay, may na-COVID, may na pinagpahinga ng mga tama natin, kakilala, kaibigan. Pero ganun pa man, huwag po tayong malungkot. Naging ano rin ito, itong 2020. Naging malaking paalala
sa ating mga kapwa-tao na magmahal ulit tayo. Kasi yun talaga yung isa sa nakita ko, na wala na yung pagmamahal sa kapwa-tao. Kaya siguro na pitik din tayo, na paalala sa atin. Kaya nagkaroon ng mga ganitong pagsubok. Pero marami ding naitulong yung bagay na to kasi nakilala ko rin kayo. Tapos may mga namit ako, nawa ng Diyos, may nakakapakinig din. Marami nakapakinig kasi nasa bahay lang, ganyan. Tapos kahit nawalan ng trabaho yung iba, hindi pa rin nagkulang yung mga ganung bagay. Kasi alam natin na may Diyos. Sabi nga hindi tayo pagkukulangin. Hindi, kung ang mayaman, hindi niya hinayaang magutom. Tayo pa kaya. Kaya maraming salamat sa Diyos. Naiya ako magsalita pero ito, iba kasi pa nagre-record kumpara sa live. Salamat po sa Diyos. Samahan ingatan nawa po. Guys, maraming salamat po sa panonood nyo. Na binigyan yung time ang aking uploaded video na 2020 journey. Huwag po kayong magsasawang supportan ako and lagi po nyong panonoorin yung aking upload video. And pasensya na po hindi ako nakaka-upload palagi. And sana po mag-iingat kayo lagi and samahan at ingatan nawa tayo ng Diyos palagi. And huwag po kayong babalisa sa anumang bagay. Basta't sumampalataya lang po tayo sa Kanya lagi. Yun lang po. To God all be the glory. Please subscribe and like my video po. Bye!